So, what's up guys? May bago po tayong unboxing sa channel natin. Oh. Ito pa ay isang premiere by Craft. Buksan na po natin. Oh. Dotted po yan. Dotted. Mura lang po siya. 65. Saan nabili namin butika? Unboxing po, no? Tabi mo natin yung kalat. Focus. Focus. Yan. So, yun po, no? Natando po siyang naman. Red po yung packaging niya. Same sa box. Ito yung, ano nyo, descriptions. Quality imported. 100% electronically tested. So, gamit na pala ito. Charot. Hygienically sealed at lubricated for comfort. Sige na. Sige. Iti-testing na po natin siya guys, no? Update ko po kayo. Sige.